Magandang gabi Sir Ben, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Bruno, 36 anyos at tubong Antique. Ang ibabahagi ko pong kwento ay hango sa naging karanasan namin noon ng aking nakakatandang kapatid na si Ate Amy na may kinalaman sa nilalang na tinatawag na aswang. Taong 2003, sa panahong ito ay nasa edad pa lamang ako na 15 at 17 anyos naman si Ate Amy. Dahil dalawa lang kami magkapatid sa aming pamilya ay maituturing kong ginto si Ate Amy sa munti naming tahanan. Si Ate Amy yung tipong mapagmahal, mapag-aruga at masipag na anak at kapatid. Maganda, maliit ang mukha, singkit ang mga mata, mahaba ang pilikmata at manipis ang pinong buhok kung siya'y aking ilalarawan. Literal na ligawin sa kanilang campus. At dahil bahay-eskwela lang ang ruta ni ate araw-araw ay wala siyang panahon para magpaligaw. Palagi rin akong nakabuntot sa kanya. Sa tuwing uwian na sa klase, ni minsan hindi ko nakaligtaan abangan ang paglabas niya sa gate. Palagi kami magkasama umuwi pagkatapos namin mag-out sa school. Sabay naglalakad pa uwi ng bahay. Marami kasing umaaligid sa kanya na lalaki na balak siyang ihatid. Ang hangarin ko bilang isang kapatid at lalaki sa aming pamilya ay maprotektahan ang nag-iisang liwanag na nagbibigay tanglaw sa aming tahanan maliban sa ningning na ibinibigay ng aking ina. Araw noon ng Huwebes, bandang alas 5 ng hapon ay nahuli ang paglabas ko sa klase. Kailangan ko kasi maglinis ng classroom kasama ang ilan ko pang kamag-aral. After namin maglinis ay nagmamadali ako lumabas ng school para sunduin si Ate Amy sa kanilang campus. May usapan kami na sabay kaming uwi lalo't nakasanayan na namin maglakad. Hindi uso sa amin ang sumakay ng tricycle. Puhunan namin ang aming mga paa. Ilang kilometro ang layo ng eskwelahan pauwi ng bahay. Pero hindi ito hadlang upang makapagtapos kami ng pag-aaral. Kuya Gord, napansin mo ba nang lumabas ng gate ang ate ko? Usis ang tanong ko sa paggabing gwardiya. Nakapagpalit na kasi ng damit ang pang-umaga dahil tapos na ang duty nito. Pareho naman nila kilala ang kapatid lalo't shifting naman ang duty nilang dalawa. Kanina pa lumabas ng campus ang ate mo. Sagot naman ng gwardiya. Saad naman ng isang bantay, may kausap daw itong lalaki na medyo may edad na. Naisip nila na baka taytay namin ito. Nagtataka naman ako Sir Ben sa itinura ng gwardya. Malabo kasing pumunta ng kampus ang aking ama para sunduin si Ate Amy. Lalo't pagod ito sa buong maghapon sa pagtatanim, iginala ko ang aking paningin sa buong paligid. Kaunti na lamang ang mga tao sa labas. Nakalock na ang gate at pauwi ang nakaduty sa pang-umaga. Nag-agaw na rin ang dilim at liwanag senyales na malapit ng sumibol ang gabi. Nung mabigo ako makita si Ate Amy ay napagpasiyahan ko ng umuwi. Mahirap na kasing abutin ng dilim sa daan. Sa aking tahimik na paglalakad ay bigla kong naulinagan si ate kasama ang isang lalaki na halos kasing edad niya ng aking ama. May hawak itong basket. Halatang maglalako ito ng balot at Pinoy. Ito namang si Ate Amy parang walang pakialam sa sarili. Napaka-casual niyang makipag-usap sa tindero. Magkatabi lang ang dalawa nakaupo sa tabi ng kalsada. Nilapitan ko ang aking kapatid at nagwikang kailangan na naming umuwi. Napansin ko pa ang ilang balat ng itlog sa lupa sa tapat mismo ng kanyang kinaupuan. Ate, anong ginagawa mo rito? Kanina pa kita hinahanap. Kilala mo ba ang matandang yan? Halika ka na. Umuwi na tayo. Malapit na gumabi. Nag-aalalang wika ko sa aking kapatid. Kinuha ko ang kanyang bag na nakalapag sa lupa at hinila ko ang kanyang kamay. Teka lang naman, Bruno. Magpapalam lang ako kay Gaspar. Tugon naman niya na labis kong ikinagulat. Parang kaedad lang niya kung ituring ang maglalalako ng balot. Gaspar, magkita na lang tayo ulit sa labas ng campus. Sinusundo na kasi ako ng aking kapatid. Salamat pala sa bigay mong Pinoy.
Ani Ate Amy at nagawa pang hawakan ang kamay ng matanda. Ngumiti lang si Mang Gaspar at pinabalutan pa ng ilang pirasong itlog ang aking kapatid na hindi ko nagustuhan. Kinuha ko ang supot at itinapon sa loob mismo ng kanyang basket. Tara na ate. Umuwi na tayo. Siguradong hinahanap na tayo nila nanay at tatay. Sabi ko muli sa kanya matapos ko itapon ang supot na may 3 pirasong Pinoy. Sa pilitan ko hinila ang kanyang kamay palayo sa matandang tindero. Sir Ben, habang naglalakad kami pauwi ng bahay, hindi maiwasan magkaroon ng bangayan. Iyon ang unang beses na nagtalo kaming magkapatid sa maliit na bagay. Nagalit ang ate ko kung bakit ko raw tinapon ang bigay ni Mang Gaspar. Wala umano ako ugali at nagawa ko siyang ipahiya sa harapan nito. Dahil mahal ko si Ate Amy at ayaw ko lumalim ang aming alitan, ay hindi ko nagawang magsumbong sa aking mga magulang. Nagsinungaling ako na maraming aktibidad ang naganap kanina sa campus kaya ginabi na kami ng uwi. Simula noong makilala ni Ate Amy ang lalaking maglalako, ay unti-unti nagbabago ang kanyang mga kilos pati na rin ang kakaibang asal na hindi naman niya dati ginagawa. Masipag pa rin naman siya pumasok sa eskwela. Ngunit pagdating sa bahay ay inaabot ng katamaran. Madalas siyang nakadungaw sa bintana sa kasagsagan ng gabi na tila parang may hihintay na tao. Palaging nababasagan ng pinggan sa tuwing naghuhugas. Dahil palaging huli ang out ko sa klase kapag araw ng Huwebes ay sinabihan ko ang gwardiya na pakibantayan ang aking kapatid habang hindi pa ako dumarating para sunduin siya. Kung maari wag nila itong palalabasin ng gate. Binanggit ko rin sa kanila na hindi ko ama ang lalaking naglalako ng balot. Nagsumbong naman sa akin ang guard na pati tanghaling tapat umano ay bigla sumusulpot sa labas ng gate sa kabilang kalsada ang tinutukoy kong lalaki at nakikipagkita rito ang aking kapatid. Kaya dumating sa punto na nag-cruise ang landas namin ni Mang Gaspar nung magkaroon ako ng vacant sa klase para sa huling subject. Maaga ako nakapunta sa labas ng campus, masisinan kong kinusap ang matanda na lubayan na niya ang aking kapatid. Halos parang anak na niya ito. Ani umano ni Mang Gaspar, mahal niya si Ate Amy at pareho ang kanilang nararamdaman. Hindi ko raw sila mapipigilan kahit na ipagtulakan ko siya palayo. Kapag hindi mo pa nilubayan ang kapatid ko, makakatikim ka talaga sa akin. Papatulan talaga kita, Mang Gaspar. Mahiya ka naman sa balat mo. Ang tanda mo na para sa kapatid ko. Siguro ginayuma mo siya. Ginayuma? Mukhang nagkamali ka yata ng iniisip, bata. Sadyang mahal lang talaga ako ng kapatid mo. Bakit hindi mo siya tanungin kung ano ba talaga ang nararamdaman niya sa akin? Baka ikamatay niya kung ilalayo mo ako sa kanya, ang kapal naman ng apog mo, matanda ka. Sariwang-sariwa pa ang kapatid ko para pumatol sa amoy lupang daya mo. Oras na malaman ko may ginagawa kang panlilinlang sa aking kapatid. Isusumbong talaga kita sa mga magulang ko. Masamang magalit ang tatay ko. Baka hindi siya makapagtimpi na tabasin niyang ulo. Kaya habang maaga pa, layuan mo na ang kapatid. Huwag mong sirain ang kinabukasan niya. Kahit anong pananakot ko kay Mang Gaspar, hindi pa rin ito apektado. Sagad hanggang buto ang pagkahumaling niya kay Ate Amy. Kaya sa puntong yon, mas lalo kong hinigpitan ang pagbabantay. Sa tuwing araw ng Sabado at Linggo ay nagagwa na ni ate lumabas ng bahay. Paalam niya sa aking mga magulang ay mamasyal lang siya sa bayan. Kapag naririnig niyang sasama ako ay hindi na siya tutuloy. Magmumukmok na lamang ito sa kanyang silid at walang patid ang inis sa akin. Pagkalipas ng ilang buwan kung saan nalalapit na ang araw ng bakasyon ay magkakasunod na bisita ang dumating sa aming tahanan. Mga manliligaw ni Ate Amy mula sa iba't ibang barangay kabilang na ang anak ng kapitan at ilang konsehal. Si Ate Amy kasi ang pinakamaganda sa aming lugar. Hindi ko mapagkakailan na ligawin talaga itong babae. Magandang araw mga kayanggaw. Sana magustuhan nyo ang ibinahaging horror story ng ating letter sender ngayong araw.
At huwag kalimutang mag-subscribe bilang pagsuporta sa Aswang Confession. Maraming salamat.